Ano, ganda ng nakalagay sa ibaba ng tricycle. Chicks Patrol. Malamang chick po ito. Alright, we are following the Chicks Patrol. Okay. Oh, bilis ng Chicks Patrol ah. Barangay San Ramon, the best. Yun. Yun, good morning mga kagala. Ito po tayo sa Daet F. Pimentel Avenue. Time check is 9:20 in the morning. Punta po tayo sa isang barangay sa Basud, Camarines Norte. Try po natin puntahan ang barangay Plaridel sa umagan to. Doon po tayo magagala, alamin natin kung anong magandang mga tanawin ang pwede nating makita doon. So let's go, barangay Plaridel, Basud, Camarines Norte. DPWH Cam Norte. Medyo mainit po ngayon. Magandang gumala. Long drive po ito mga kagala. Simula dito sa Daet papunta ng Plaridel, Basud, Camarines Norte. Less than 20 kilometers. Okay, sa kanan ko diversion road papuntang Labo, bayan ng Labo, Santa Elena, then labas na ng Cam Norte. Itong highway na to, National Highway, papunta na palabas naman to ng Camarines Norte sa southbound part. Papunta po itong Camsur. Municipal Hall ng bayan ng Daet. Ito sa kaliwa ko, pakita ko po sa inyo. Yun ang Daet Municipal Hall. Ilang meters lang po makakalabas na tayo ng Daet area. Yung sunod na bayan pagkatapos ng Daet dito sa may southbound ay Basud. Yun, malapit na po tayo sa sentro ng Basud, Camarines Norte. Ito na po yung kanilang municipal hall ng bayan ng Basud. Ayan. So, ito ang sentro ng Basud, Camarines Norte.
lawak ng kalsada. Yun, itong lugar na to kilala bilang ano, crossing Poblacion 2, Basud, Camarines Norte. Po sa kanan ko pinaglaban ng shrine. May naganap daw po ditong battle nung panahon ng Hapon. Napasok ng Camp Norte yung mga Hapon. Ginabangan ng mga guerrilla ng Camarines Norte. Tulay na to, may nagawa po tayong vlog dito nun. So ito yung tulay. Ganda po, the best. Ito ay Barangay Mantugawi, Basud, Camarines Norte. Still ongoing ang road widening dito sa may kaliwa ko. Sa kanan, kaya naman lipat-lipat, sisimula pa lang. San Felipe, Barangay San Felipe, Basud, Camarines Norte. Ang barangay kaya to? Ganda. San Felipe pa rin pala to. Rochete. Yan, no? Ganda nang nakalagay sa ibaba ng tricycle. Chicks Patrol. Malamang chick boy ito. Alright, we are following the Chicks Patrol. Okay. Oh, bilis yung Chicks Patrol ah. Okay, habulin natin ang Chicks Patrol. Ganda. Yan ang kabundukan. Bilis si Chicks Patrol. Parang dito na yata yun, ano? Tabi-tabi tayo ng konti. Ang ganda ng kabundukan ng Tuacam. May nagawa po tayong vlog dyan. Okay, eto sa kanan ko, ito yung pupuntang Plaridel, Manloncito, Salvacion, at ano pa, Plaridel, Manlimoncito, Salvacion, Pulantuna. Tingnan natin kung ilan, kung ano ang hanggang saan pwede natin marating. Time check, it's 9:45 in the morning. Going to Barangay Plaridel. Oh, yun. Medyo rough road, siraang malubak, siraang kalsada. Oh. Lumang church yan. Adventist yan siguro, no? Parang ha? Siya.
bigyan ng pansin to. Yun, yun. Opya. Ito. Yung maganda ng kalsada. Yun. Ganda oh. Ganda. Wow! The best to ha? Ganda oh. Yun eh, yung mga ito ang maganda rito. Lalabas na tayo ng bayan ng Basud. Ito ang barangay Manlimoncito, San Lorenzo Ruiz na po ito. So ito ay Manlimoncito. Ganda. Liit ng tulay yun, liit lang. Pero ang ganda. Opya. Ito siguro ang sentro ng Manlimoncito. Ano? Ang salitang limoncito po sa Bicol, ang ibig sabihin nun ay kalamansi. Itong barangay tinawag na Manlimoncito, parang ang dating po maraming kalamansi. Napakaganda ng lugar, ano? Parang feeling mo nasa isang probinsya ka talaga, ano? I like this kind of scenery, ambience na mararamdaman mo ang calmness ng paligid, probinsya. Pwede kayo magat doon. Meron pa siguro maganda dyan, ano? Yung mga bata ulit dito. Mag-ingat. Ano daw? Rumaragasang tubig. Kailangan. Pag maulan siguro. Sige, tingnan natin yung rumaragasa. Oo nga. Apaw siguro. Very calm. The best. Nature na nature. Parinig ko po sa inyo yung mga huni ng ibon. Aba, mga ibon, magsunihan naman kayo. Yun. After po dun sa ilog, ito, diretso namin yung kalsada. Tingnan natin kung hanggang saan pa tayo pwedeng makarating sa lugar na to. Tanong tayo dito. Tanong natin ang bata. Mga pogi, patanong ako. Saan papunta ito? Salvasyon? Malapit na yun, malayo pa. Diyan po makabayo po yung tulay. Siya na? Sige. Salva po na nga yung pinip. Salvasyon na rin to. Kala ko Manlimoncito pa. Sige, salamat. Yun, barangay Salvasyon na pala to. Wala lang tayo nakitang marker ay ano. Ang ganda naman dito. What is this? Napanganib ang ilog na malalim, 25 meters. Sige, paano muna? Mamatula tayo. Mamadulas tayo. Ayos. Ito. Elementary school. Nakalagay pang small. Sana dito o doon? Hindi ko alam. Saan po yung palabas ng San Lorenzo? Dito po yun. Dito. Sige. Sige. Sir, kaya man po ng motor? Salamat po.
daming ano, pinya, tanim na ng pinya. Lipait. Hala ka dyan. Hala ka dyan. Op, preno. Palusong. Oh. Grabe, lusong oh. Nang. Dari ito ah. Presko. Woo! The best. Oh. Dapat pala bumelo ako. Oh. Ay, ang ganda dito. Oh. Mukhang hihinto ako dito ah. Let's see. Aha. Yun. Hello. Andon yung part ng Tuaca. Ito ay San Lorenzo, Tuaca, Basud, Camarines Norte. Ito ay San Lorenzo, Camarines Norte. San Lorenzo Ruiz. Ang ganda oh. First time ko lang po na ito kasing ano ba to? Tawag dito sa kuryente, Napocor ano? Napocor. Hindi ko alam anong tawag dito. Karamihan nilalagay po to sa gitna ng kabundukan. First time ko lang pong malapitan ko ng ganito. Ayan siya. Buti may kalsada pa rin ano. Ganda. Ganda ng kalsada. Oh. Oh. Oh, oh. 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 Hops. Uy, lalim. Ate, patanong po. Palabas na po ito ng San Lorenzo? Ano po, San Ramon, San Ramon. At Patan. Ano ka, ito papuntang San Felipe. ito po papunta po ito saan? San Antonio na po ito. Ma'am, anong barangay na po ito? San Ramon po. San Ramon po. Salamat. San Ramon na pala to. Barangay San Ramon. Ang ganda po. The best. Woo! This is Barangay San Ramon. Napakaganda po ng view ng bundok. The best oh. Ang ganda ng kabundukan. The best. Tumito lang po kami saglit para pakita ko sa inyo. Napakagandang kabundukan. Dreams holding us closer. Meadows of our youth. 107 days. Barangay San Ramon, San Lorenzo. Recalling it backwards. Our dreams holding us closer. Ooh, we can see so clear. Ooh, we can see so clear.
Nay, patanong po, palabas na po ito ng, ano, San Felipe? Ah, ito pala. Ah, sala. Thank you po, thank you. Takot. It's a landslide. Happens here. Ayoko pong lumapit, delikado. Baka gumuho yung lupa. Barangay Ginatuman. Ganda oh. Yes. Ano naman Pinoy? Maparaan. Yes. Nakasakay nila yung ano, You and me, kahoy. meant to be Malaking puno. the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell